Welcome to Love Lines. Adobo, pork. Kasi ang pangit na pwede parang plastic. Maliliit na kapa. Plastic yun. Na yung nilagay sa loob. Bemix niya. Na-prito na yung patatas. Kulong-kulo na siya. Kumukulo na at huwag hahaluin yung marinade. Para hindi umasin daw. Maghaluin. Bantay ang sok. Sasabaw. Ayan, tulo mo na ito. Naturo sa amin, mama ko kahit sa rin. May sibuyas na ba? Wala. Dadagdag ako ng produktoro. Kaya, Ano ka rin po? Toyo. naman. Ganang toyo. Haluin. Pag naluto na pala sa kahang, Malambot na yan. Nalagay mo na yung itlog. Hindi mo sobrang malambot. Para yung itlog, di maputi. tapos ganyan tubig. O, lalagyan ko lang ng tubig yan. Lumambot. Nilagyan na itlog tsaka piniritong patatas. Para hindi maputla yung itlog. Kailangan para pumula yung itlog. Gulay adobo. Patatas. Konti lang. Ganyan. Tapos, titikman. Tikman, kulang sa kanin. Ganda. Ito na sa Ano, maalat na? Tama lang na. O, babahok naman sa kanin. Tama lang. Paminta. Yan na. Konting olive oil. Konting olive oil. Tapos, Isang tuyo. para hindi ito. Tapos, paminta. Tama na ito na. Ilagay ko.
Yung tuna. Kaya pati yung sauce niya. Tama. Wala kaya mo. Sa akin, tama lang. Lipat ng lalagyan yung adobo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.